Sangguniang Kabataan o Sawadee ka? Hindi naman po ghost project yung ginawa namin. Awit gamer, kulam o kulang-kulang? Malabo mo ako mapagbagsak dahil mas madiskarte. Don't search Minute Burger South Luzon posting. Paano naging investment yan? Sige. Kasi sisika to ulit after nito. Napakahirap na maging masama. Mahirap maging masama? Ito at ibang balita na yung atin agad simulan. Ako nga pala si James Yapper para magatid ng balita na sa mga Pilipino. So simulan na agad natin. Umani ng batikos kamakailan ng ilang mga posts ng Sangguniang Kabataan dahil sa kanilang pagpunta sa Thailand. So seminar na ito ay capacity building at benchmarking activity para sa mga sumali na 600 SK leaders. 890 plus nga ang inimbetahan at 600 ang sumali. Lumahok sila sa 3 araw na to na training program. So nainis sa mga tao dito kasi mga iba nagpo-post doon na ginagawa parang leisure trip. Ito iba dito at ito ring 6-minute video na ito. So panoorin lang natin saglit. Anong item? Nag-live siya dito sa kanyang FB. So, pili lang po kayo kung ano yung trip nyo. Kasama din natin si Councilor Ibay. Tara, trastukan lang. You know? Game, open na kayo. Sabihin nyo kayo yung Yan. ID nyo. So pinapakita lang dito yung kapasidad ng isang SK official at ano lang kasi ito wala namang masama sa mismong pagpunta doon sa conference. Pero kung paano natin pinepresenta ang sarili natin habang po nandun tayo sa seminar na yun. Kung magpo-post man tayo or meron man posting na ginawa ang SK Federation, dapat binigyan na rin sila ng parang blanket na manners at right conduct na gagawin mo habang nandito tayo sa seminar na ito. Huwag na kayo mag-post ng ganyan kasi hindi siya professional tignan eh. Parang mga tropa lang, di ba? Ayo, trash toy ba to? O, konsi o, makulit to. Parang ito yung mga taong nagre-representa sa isang smaller level ng good governance. Ito yung nakita ng tao. Magkakaroon talaga sila ng bias na tingin nila sa mga kabataang ito ay hindi magandang representasyon sa mga gusto natin maging leader ng bansa. Kahit wala sila talagang ginawa namang sobrang sama na kailangan makuha nilang ganitong pambabash, dapat naturuan din sila paano dapat mag-act online. Kasi yan ang nakikita ng tao eh. Yung mga nagtatrabaho, mga hindi naman laging nakatingin sa social media. Once nakita nila yan, lahat ng kanilang mga bias at mga kinainisan, lalo ngayon na mainit-init ang mga balita sa nakawan, korupsyon ng mga government officials, pag-iinitan ka talaga dyan. At sinabi din nila dito na umaabot ng 33,990 ang seminar, airfare, accommodation at pagkain. At mayroon sila 6,000 pesos na daily subsistence allowance. So that's 39,990k per individual na nandoon. So mat na natin. Sige, para sa inyo. So ito ang ginasta nila para ilabas yung mga taong yan. Para mapuntahan to HIV awareness na ito. Pero hindi lang din pala HIV ang kailangan isipin natin dito, pero ating digital footprint. Pati na rin kung paano tayo dapat umasta kung tayo yung mga SK officials o gusto natin maging government officials in general. So ito ang depensa ni Councilor Ibay sa mga batiko sila online. Sa matagumpay nitong pagpapababa ng HIV cases habang patuloy namang tumataas sa Pilipinas. Ayon kay Ibay, 3 araw ang training program. So ito ginawa nila, aprobado na ito na under ng SK Reform Act RA 10742 amended ng RA 11768. Ang programa ito ay involved sa mga seminars, institutional learning and planning sessions with Thai partner institutions. At kailangan din ng mga participant na mag-apply ng REAP. Ito ay ang Re-Entry Action Plan. So kung ano yung kanilang natutunan, dapat minimum 2,000 words, bawal gumamit ng IG posting at IG Reels sa pag-post ng ating mga natutunan doon. Pero kailangan nila i-prove na may natutunan sila sa pagpunta nila doon. Ito ay nadaanan na mismo ng DILG at ang City of Manila. Approve din ito. At ito ay kinonduct under ng budgeting rules na meron ng Sangguniang Kabataan. I understand naman po na we have an ongoing issue right now with the flood control. Pero hindi naman po ghost project yung ginawa namin. We have multiple things set up na after the seminar para po ma-implement namin ng maayos yung HIV awareness dito sa Manila and kung paano natin i-combat yung HIV. Ako mismo wala akong problema dun sa mga ganyan eh. Kasi karapatan din nila yung bilang sila yung mga nagsa-start maging government officials at nagtatry sila ng matuto maging leader dito sa ating bansa. So talagang meron silang mga benefits na makukuha dun. Pero kung paano may ipapresentahin sa tao, paano nyo ipapost online, eh yun ang kailangan nyo pandagdagan. Huwag na kayo pumunta sa ibang bansa para magkaroon ng capacity training and leadership training paano maging responsable online. Pero siguro sa Pilipinas na lang mismo hanap tayo ng mga seminar para mas matuto pa yung mga iba nyong SK officials na alam paano dapat mag-conduct ng kanilang sarili online. Ano yung i-apply nila dun sa Thailand? Paano sumakay ng elepante sa baha natin dito? Pero yeah, meron naman sila ng REAP program, so ina-expect ko naman na sana may natutunan sila doon. Di lang para, alam mo yung liwaliw lang. Actually, hindi ko alam kung saan galing ang pondo, hindi ko alam kung sino ang nagpadala sa kanila. Siyempre, City of Manila. Pero kailangan ko ng full investigation kung saan ang galing ang pera. Actually, isa na namang carelessness yan eh. Yung
mahirap sa social media na nangiinggit ka eh. I think hindi naman sa nag-iinggit. Para ano lang, bara-bara lang tayo mag-post online. Yung mga pinopost mismo ng mga pages ng SK, ng Federation, okay ako doon. Pero yung mga outside nun, yung mga personal accounts ng mga SK officials doon, yun yung hindi nyo na dinadaanan ng suklay kung paano nila dapat pinopost. Isa ka nag-live pa eh. Delikado yun kasi pwede kayo may masabi online. Pwede maka-apekto sa image nyo. At doon na inis sa mga tao, doon sila nag-pile on. Alam ko medyo OA nga ang reaksyon ng mga tao doon. Pero hindi ko sila masisi sa mga nakita nila kasi online. Normal na dumalo sa mga leadership trainings ang mga opisyal ng gobyerno. So sinabi dito ng mga eksperto, normal lang naman na pinapadala ang mga SK officials, government employees sa mga iba't ibang seminars at mga training programs na wala dito sa bansa natin. Yung kanila ngayon pinuntahan na HIV awareness, kailangan talaga din dito yung lalo na sa kabataan, kaya nga yun yung parang align nila na magandang ipadala sa ganong klaseng program kasi kakakabataan lalo na sa social media, ang daming nagkakalat na dyan, alam mo yun, na malalande na ito yung mas responsableng paraan para ipakita nyo inyong sexualidad na mas healthy. Mali rin naman sabihin na di na dapat kayo naglalalabas kung alam nyo may geto sa bansa natin. Ibang problema yun at ibang problema to. Doon lang tayo mag-focus sa kung paano nila kinokondak ang sarili nila on, na ano yung mga pinopost sila, kung meron man sila mga ganitong program, pakisagot kung ano yung mga tinatanong ng tao na anong kinalaman ninyo may ambag sa pagpapababa ng HIV. Ito mga ganitong klaseng questions like tourism immersion, di ba dapat tourism muna ang bansa ang pinalalago, pero hindi naman yan counted. Like marami namang paraan ng pagsabay nito, malaki naman ang mundo Yan yung hirap din pag hindi natin naintindihan yung buong program kasi hindi rin naman natin nakita. Nung nag-viral to, hindi naman natin alam yung buong kwento ng mismong programa. Kasi hindi talaga biro yung 40k per head na yun at malaking halaga yun. Naway hindi lang puro liga na ito nakukuha namin sa Sangguniang Kabataan, sana sa mga SK dyan ay nakikita din natin mga programa inilalabas sila. Sigurado kami mga matitino naman dyan. At tulad din ng mga adult counterparts sila, marami dyan mabubuti. At sana sila ang tumagal sa gobyerno, tumagal na maging mga leaders ng ating bansa para naman maging sulit tong 40k per head natin. Sa kanilang verificatory message, sinabi lang nila yung issue na kumalat doon. Sinabi na ito ay provided under law, na kailangan din nila i-implement yung mga program to transfer the knowledge learned from the mandatory at mga training programs sa pinuntahan nila. So ito, sinabi din itong press statement ito na ini-indicate nila na yung mga activity ito ay voluntary at serves to clarify that participation is conditional upon strict compliance with the requirements of the training as well as other proper travel authority. To harmonize these seemingly opposing concepts, it may be stated that the choice of training design and individual participation is voluntary, but the inclusion of capacity development activities in the CBYDP and ABYIP is mandatory as explicitly required by law. So, yun yung magkaiba lang doon, bakit pagpapalit-palit ng mga tao yun Yung klase ng training at individual participation yung voluntary, pero yung mga activities na tulad ng CBYDP at ABYIP ay yung mandatory naman. No permit, no rally, pag nanakaw ka sa bayan, walang permit. May permit yan, mga mas nakakataas sa kanila, yung mga bossing nila. Yun ang may kailangan ng permit sa kanila. Sige, gawin mo na secretary, o gawin mo na kung sino man general, ikaw na bahala dyan. Political aware ka ba talaga o cloud chaser lang? Hindi mo lang itindihan, hindi to performative. Okay, kailangan mag-perform ang mga officials ng gobyerno. Yan ang kailangan mag-perform, hindi ako, okay? Kailangan may mga bodies ba in government. Sunod na balita, ito naman. Did Minute Burger drop the burger? So, kamakailan meron silang post na sinabi nila, ito, Minute Burger will soon be selling nuggets. So, may space yung in selected South Luzon stores. Alam mo, ito pa lang, dahil sana dito tumigil na sila Hayaan nyo yung taong mag-apply nung dark humor. Kung meron man. At wala kasing paraan para i-prove yun Pero, nawi nila yung edgelords ng page na ito kasi dinagdagan pa nila ng mga ganitong imahe. At ito, imahe na ito. Cotton yan. Or parang cotton ball or whatever. Na alam natin ay meron iba pang meaning sa gusto nila iparinig dito. Parang masyado nilang dinouble down yung joke. Sana kung may joke alam ko meron naman talagang lugar ang dark humor. Yung mga nag-scroll yan sa IG, like nyo na rin yung IG natin. Naiintindihan ko na may lugar ang dark humor. Pero, itong ginawa nila, masyado ng halata, masyado ng obvious, masyado ng blatant. Naglagay sila ng itong tao, naglagay sila na it's related to fried chicken, naglagay pa sila nun. Di ba alam nyo minsan may mga nagbabiral sa social media na ibang-iba siya dun sa nag-post, ibang-iba siya dun sa gusto mangyari, pero nagkataon lang na ito yung naging impression sa mga tao kasi ganun yung itsura niya. Hindi mo masisisi nagpo-post
nag-post nun. Kasi wala ka na ibang pwedeng bataki ng humor na nag-double down para may ipakita na ito yung gusto nila ipahiwati. So, doon sila nadali. At dinilit din nila ito post na ito. At nagalit din na isang content creator na si Tustas regarding din dito kasi malapit din ito sa kanya. I made a post a while back about how bad the marketing was by Minute Burger. It's crazy to find out they are still up to the same crap. People making joke is one thing, but capitalizing on racism is a whole nother level. Literally attracting customers and getting paid for this BS. They made a post here saying they want to provide good serviceability to everyone, but here you are degrading a certain race just to sell your product. Shame! Shame! Bro, it's 2025. I get it. There's a market for edgelords who consume dark humor, but come on, this ain't 2013 and even then people weren't doing this. For a company to actually sit down and think of this as a good idea is beyond me. Ito yung sinasabi kong pagkakaiba ng isang ginawang post versus sa mga nagpo-post lang online for fun. Ngayong sarili nila account, personal account nila. For example, yun isa ko nakita dati may nag-post ng kasama yung jowa niya. Merong matandang Amerikano nag-post sa kanya asawa na Pinay. Tapos di ba meron tayong mga predisposed notion pa nakita tayo ng ganong kombinasyon. Tapos nakita natin sa Tagaytay. Meron na agad tayo naisip. Alam ko meron na agad pumitik sa ulo nyo. Kung wala man, very good sa inyo. Pero kung meron man, hindi niya kasalanan yun si pinost niya on their personal account na public na gusto lang nila i-share sa mga tao. Tapos nag-viral yun. May mga comments na sabi na, may green card ka na, o meron makakaano ka na, ginhawa na po, ganyan-ganyan. Ibang-iba yun pag pinost at nag-double down ka pa eh. Pag dinagdagan mo pa yung mga nakalagay dun eh, na kaya nag-post siya ng caption doon na sinasabi niya na, sa wakas, nakahuli na ako ng Amerikano, ganyan, whatever. Basta, bad example na, pero nag-guess yun naman na yun yung gusto niyang ipahiwatig. Pero ito kasing post na ito, kung nag-stop na sila, kung tumigil sila dito, hayaan mo na yung social media ang magtalo dyan, ang magpapaviral niyan. Pero yung virality na gusto nila makuha kasi dito, talagang dinutdot nila at hinukay nila yun. Talagang gusto nila makuha yung ganitong reaksyon kasi sa mga pinopost sila nga online. Na nuggets lang naman ang gusto nilang makita. So, sabi ng Minute Burger dito, our recent posts spark conversations and not for the right reasons. We made a mistake and we take full responsibility. We've done the work to learn from it. We've taken the post down and we're committed to showing up better. Salamat for keeping us accountable. If you're still here with us, we're grateful. You're part of the journey. Respectfully, Minute Burger Management. It really wasn't anything to sorry about. If you had to apologize about every single joke that offended people, comedy would cease to exist. So ano naman siya, parang 50-50. May mga humor talagang ganito nagko-consume, merong mga aayaw talaga. Pero syempre, kumpanya ka eh. Iba ang standard na meron ka, parang yung mga influencers sa pag-post ng mga yan eh. Kung ibang tao ay kaya lang sabihin niya sa kung kani-kanino, go lang. Between sa mga friends, go lang. Ako, meron din ako mga ganyan tayo kasama mga tropa ko. Mausapan namin na hindi nyo na naririnig, na hindi nakasama sa mga video. Kasi iba kasing lugar yun. Magkaibang mundo ang ginagalawa ng mga ganong klaseng humor. Narinig nyo rin yan, sinabi rin yan nila Kong, nila Yo, na sa Team Payaman na meron sila mga jokes na hindi na lumalabas. Kasi syempre, iba na yung market na gusto mo ipakita yon. Kung meron man nun, ayaw nila sa kanilang manggaling yung ganong source material. At ganun din ako, at ganun din yung iba. May mga nakakalagpas minsan, pero di guess ba yung degree na kailangan mong paglaruan para hindi ka ma-call out or para hindi ka ma-take accountability doon. Punta nga muna ako ng Instagram. So, muna mag-scroll doon. Good morning, ma'am. Welcome to Minute Burger. What can I get for you? Oh my god! Is that a black? Black pepper burger? Sure, ma'am. A black pepper burger for you. I thought you were gonna... Miss Nathan, Sunod na balita na ito naman, si Awit Gamer ay hindi pa rin tapos sa kanyang mga pinagdadaanan sa buhay at nag-post siya ng kinukulam daw siya kaya daw siya nagkaganto. At yung nagkaganto ay nagkaroon siya ng influx kaya hindi niya magalaw yung kanyang yung binti. Tignan natin anong meron din na. Anong ganti natin? Gusto mo gantihan natin? Nit, pangalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos. Espiritu Santo. Amin. Okay lang kaya kay Papa Jesus ang sugal. Ano bang takes niya sa gambling? Gusto ko rin malaman. Okay, nakita ko na naman to. Hindi ko maseseryoso yung mga ganito. Sorry. Ginawa rin sa ato nung sanggol ako eh. Ako, kilala ko, alam ko. Alam ko ang taong gumagawa sa iyo. Nako, Detective Conan! Sabihin mo sa akin. Bahala na ako. Bahala na ako. Igo ka na. Mukha niya. Kilala ka dito. Pinakukulam ka. Ganon. Ano po ba siya babae? Kulang lang sa free spin. Babae. Kulang lang ng link sa comment section. Kilala ka nito. Siguro. Pa nakita ko ng mga ganito at kung paano nila kausapin yung mga taong humihingi ng kanila expertise, parang never naging kasalanan ng tao, no? Na parang babatakin ako pababa ng taon to, hindi dahil sa aking mga kapabayaan sa aking pangatawan, masyado ako naparami ng bagoong, masyado akong nalulong sa pag-scatter. Never naging kasalanan ng tao eh. Laging ibang tao eh. Mas madali kasi mag-project ng ating mga insecurities, yung ating mga pagkukulang sa ibang tao eh. Naiintindihan ako. Ngayon nakikita ko siya parang third person. Ganun yung natitake ko dito. Ikaw ay bumagsak. Wala ka na nang... Hindi ka na wala ka ng pera. Walang pera, pati mo, ganda-ganda ng to skylight mo to, o yung ding-ding mo. Ilang taon ko nga, 20
Grabe, 73 na si nanay, mas onti pa ang sakit kesa sa'yo. Yan ang matibay. Alam mo, kaysa nag-invest ka sa ganito, mas maganda kumain ka ng mas healthy, hire ka ng magluluto sa'yo o ng nutritionist sa pakikinggan mo. May pera ka naman, gawin mo yun, di ba? Mag-exercise ka, mag-workout ka, kumain ka ng maayos. Okay lang, ako, ang take ko lang sa mga ganito is, kung ito yung magsisimula sa'yo na look inward, na tignan mo yung sarili mo, sige, okay lang. Pero kung ito lagi yung pupuntahan mo, kada may problema ka na lang, maghahanap ka ng rason bakit ka ganito, bakit ka. Minsan baka tayo na lang yung problema eh. Minsan yun lang kailangan titignan eh. Kasi yung creatinine, yung sa buto, perfect naman yung buto niya. Yung ano, hindi siya nakagalaw dahil sa creatinine. Ganito yan. Kung may gumagawa po sa akin yan, ipagpapasadyos na lang po kita at huwag ka pong karmahin. Iba-iba tayo dito. Ang karma hindi isang Kristiyanong... Iba yun. Sa Buddhism tayo, tama ba? Pakorek na lang ako, bali. Nagsusumikap, nainggit ka, gusto mong pabagsak eh. Sabi ko nga sa'yo, mapapabagsak mo na ako kung ginaganto mo ako, pero sa buhay, kung lalabanan mo ako, malabo mo ako mapagbagsak. Dahil mas madiskarte ako sa buhay. Naging motivational speech pa to bigla. After itong drama na dinaanan natin, at pumunta siya sa ospital, nagpa-plug na naman siya. Palabas na ako ospital, tapos merong ganito. Meron na naman tayo, link in the comment section. Ano mo, minsan deserve mo na lang talaga eh. Bahala ka dun. Ayoko na ito makita. Sunod, talo ka na sa siya, tapos tawalan ka pa ng cellphone. Yan, mo ginagawa. Ano ba ginawa mo, awit? At least hindi ka na kailangan scatter. Baka yun lang kailangan natin gawin sa mga tropa nating nalulong na. Ilulong ha, kung gusto maglaro ka, kung matanda ka na, go, may pera ka, sige. Pero kung nalululong ka na, kailangan ito nang gawin sa phone mo. Tinulungan niya ang sarili niya. Ano yan path to progress. Tanggal ang inis mo dyan at dadagdagan ng tawa ko. Pustahan tayo, tanggal bigla. Yung galit niya. Napalitan ng lungkot. Panguli, nagbalik na sa social media scene si Bugbog o Dignidad Guy. Kung naalala nyo, content natin siya years ago, 5 years ago ata, hindi ko na maalala. Kung saan siya ay merong binuli sa isang CR. Nagbabalik siya ngayon sa Pinoy Pawn Stars para ibenta ang kanyang damit na sinuot niya doon sa viral na video na iyon. Sa halagang 200,000. Investment talaga yan, boss. Paano naging investment yan? Sige. Kasi sisikat ako ulit after nito. Nagawin siya magsalita. Ngayon kasi wala nang lugar para maging masama eh. Napakahirap na maging masama. Mahirap maging masama? Ang dami-daming ganun eh. Masaya pa nga buhay eh. Kalokohan. Mas gumiginhawa nga masama eh. Joaquin Montes, si Bugbog o Dignidad. Oh my God. Siguro nagkikringe siya pag sinasabi sa harap niya. No, pinanood ko yung ano niya. Ang tibay. Yung sa banyo. Yo, sa CR. CR. Wala ba yung ano dyan? High chair or something? Ano, boss Toyo? Itong uniform ko na napag-interesan mo noon. So hinahanap din niya before. Ito yung nasa video. Ito ang bangon yan. Alam mo ba? Ito siya memorabilia ng mga memes eh. Ng Ateneo de Manila Junior High School. Tapos tinanggal siya. Noong 28 matapos kumalat ang isang video ng kanyang 7 pambubuli years? sa kaklase. Sa nasabing insidente, Nasaan yung kaklase niya dito? 7 years ago. Eh, di ko pa rin ako malimutan. Pag nasa labas ako, ng mukha niyo, inausap niyo. Mas hindi naman kayo kasama, aminin ko. Kaya, eto, exposure. Hindi ko lang kung masusukot ako o mawuwirdohan lang sa paraan niya ng pagsalita eh. Pero ewan ko, baka di na si Sanay, alam mo, sa harap ng camera, na-gets ko naman, yung gumaganon-ganon yung mata. Ang ilang bugbog na yun. Yung ginawa mo. Yung mga tanong to. Yung nagta-taekwondo ka. Oh, black belter yan. Yes. Oh, black. Sample nga. Maglabas nga tayo sa estudyante niya. Hindi, pero bago. Nakakatawa yun, biglang nilabas yung binuli niya no, sa ano. Lalabas pala natin yun, binuli niyo. Boka, dati, ito na. Galing sa likod. Ay, ikaw yung binugbog niya. Hindi kasi dati. Lumaki. Ano lang yan, away-away bata yan na pinagsisisihan ko noon. Away bata pero walang bawi yung isa. One way lang. Hindi man masyado nagbago yung itsura ko sa mukha. Malaki na pinagbago ng pagkatao. Paano mo nasabi malaki ng pinagbago mo? My God. Hindi na ako nang Wala kaya. Yun, yung nakikita niyo sa Facebook.
Bait na ako ngayon, mabait. Sobrang dami ng cellphone ngayon. Pag may ginawa ka na ganyan, automatic, sikat ka na rin agad. Kumbaga, ngayon kasi wala nang lugar para maging masama eh. Napakahirap na maging masama. The way na sinasabi to ni Boss Toyo, napakahirap maging masama. Para masama pa loob dyan. Si may phone na kasi. Hindi dapat mahirap eh. Matagal na marami masama. Meron lang kasi na ngayong paraan para i-call out at maging hold accountable na yung mga tao gumagawa ng kasamaan. Nag-ayos kayo nung nakawin mo dito. Ayos naman. Kinantaw yung mga bata din. Para mag-sorry sa mga magulang nila. Sa kanya, nag-sorry ka ba? Sorry ka sa magulang nila. Sa kanya mismo? Hindi personal. Through Sa phone lang. Okay, yeah. Magkano mo naman yung binibenta? 200,000. 200,000. Bigay mo sa akin, masama pa loob ko eh. 200,000. Sige, tatawag tayo ng expert pagdating sa ganito. Expert saan? Sa tela? Sige, comment na ako, comment lang. Kasi bilang taekwondo practitioner din dati. Sa akin masakit yung napapanood ko yung video, masakit yun kasi. Hindi dapat gano'n ng taekwondo. Disrespect ko yung taekwondo community nung time na yun. Hindi pa ngayon yung tamang panahon ba? Para ibenta. Para ibenta. Pero kung nga, katulad nga yung binibenta na niya. Ngayon na hindi pa set out yung path niya, hindi mo natin alam kung ano mangyayari. Talagang, ano yan, yung... Mababa pa yung value. Kung paano ka bumili ng painting. Siguro pa naging influencer siya, tinuloy niya sa ibang venture. 10%. 50 to 100. Natanggalan ng zero. Sige, wala nang problema. Tanggalan ng 3-0. 2-0 pala. 10,000 pesos. 10,000 pesos. Galante ba yun? Parang ubus na yun and sabihin natin 30 minutes. Ano yun? 30 minutes. Sino nilibre niya? 15,000 pesos. Kuya Will. Parang nag-invest sa akin yan. Pag nabisit nila sa'yo, maraming gusto. Batik yun. 18,000 pesos. Basta. Investment talaga yan, boss. Paano yung investment niya? Sige. Kasi sisikat ako ulit after nito. Di ikaw sisikat. Di ikaw dapat magpasalamat sa Oo nga. Nagkaroon ka ng views eh. Sikat ka lang ha. Kalab tayo. Okay. At least sabi mo nga, exposure. Nabayad siya ng 18K exposure. Yung mga mangyayari sa akin, mga kababayan kong minamahal. Okay. Love you. Hi Philippines, ako to si Joaquin Montes. Gusto ko mag-thank you kay Boss Toyo. Kahit na 18K lang yung binigay niya. Siguro, i-donate ko na lang rin yan para sa inyong mga mahal kong kababayan. Mukha si yung dribble meme. Sino nga pangalan nun? Nakalimutan ko yung name. So, nagbalik na siya. Hindi ko alam anong gagawin niyan. Gumawa siya siguro ng taekwondo content na maturuan niya yung mga tao na hindi mabugbog ng tulad ng ginawa niya para malabanan yung mga tulad niya. Doon tatapos sa ating kabalita na ngayon. Gusto para mga ganito. Ako nga pala si James Shopper. Huwag nyo tayo like, share sa mga SK nyong friends. Huwag nyo tayo subscribe. James Shopper na mamaalam. Shoo!